Ay mga megs, kung gusto ninyo na makita ang giunsa nako pag himo sa akong look for today, please keep on watching. Hi mga megs, og hi mga Mars, naanapod. Ako, si Kit Carrie, taga Davao, Bisayang Dako. Karon is lahi nga mga products, so wala ko kabalo kung sa akong maging look karon, pero gusto na ako na mag-try og blue. So, let's start with the video. Ang akong mga megs is kaning Maybelline Base Satin Dream Satin Skin 24 SPF PA++. Napalit na ako ni siya 499 pesos. Actually mga megs, nara na siya sa akong sa akong vanity ang kani siya kay taod-taod na po na siya napalit, kaso di ba sa word pa lang na satin, meaning siya for dry skin, pero ako medyo oily, di ba, oily ko, combination to oily, so i-try nato kung okay ni sa oily face. So mga oily kagaya nato mga mix, so mura siya kanang mousse iyang consistency, so wala siya dili siya runny. Try nato mga mix. Nag-prep and prime na ko, so diretso sa foundation. Mata di ay is aqua blue. Ang color niya is aqua blue. So, mo ni siya ang first layer sa atong foundation na Maybelline mga meg. So, unsa ba? Okay lang na, okay ang coverage na cover man yang ato ang pero napakoy nakita diri nga mga kaning murag black na mga like pang san basta ka ng black na pigmentation sa tunong na ako'y nakita diri. So, i-try na to gamit og concealer. Hindi na lang siguro na ko siya second layer mga megs kaya baka mag-cakey na. Pero ba po yung coverage. So, dili na lang na ako dili ko mag second layer. So, mo ni ato ang first layer sa ato ang foundation sa Maybelline. So, try na to. Dili na siguro na ako i-build up mga megs kaya medj baka mag-cakey siya. So, i-try na lang na to mag-concealer. Gamitin natin yung Maybelline na concealer, Fit Me Concealer, in the shade of number 10. Mag-concealer ng Tamex kay murag medj siya. Itong T-Zone. So, mga megs, mag-powder na ta. So, wala ko nakita na Maybelline na loose powder. So, i-try na lang nato ni Maybelline Dream Satin Skin Ultra Breathable Satin 2-Way Cake. So, meaning, pwede po siya basa ang atong sponge and then pwede din siya dry. Pag-correction. So, before ang akong shade ang mga megs. So, the report is before. So, the same sila before. Napalit na ako ni siya og 399 pesos and kani is 499 pesos, pero mga megs dugay na pud ni siya nako napalit. Kaso kani this is the first time na i-open nako. Mga last year pa yata nako ni napalit, pero dili man siya expire, wala pa siya na-open. And then kani siya okay pa man siya, wala pa man siya nagabot siguro 1 year. Mga December yata nako ni siya napalit, last December. So ingani ang itsura mga megs. Nice siya kay may siya gold, gold. And then, wala pa siya as gamit mga megs na pa ni siya. Manipin na ingani. Then, naa siya diri, wapo yung mirror. And then, naapod siya sponge. And then, i-apply na nato siya sa atong face. Lang nato siya, i-tap-tap lang siya sa ato ang face mga megs. I-tap-tap lang nato ito ang powder or 2-way cake na foundation. Obvious kay mga megs no, na favorite kay na Maybelline. Kay mostly mga Maybelline and L'Oreal ako ang products nga naadin sa ako. Vanity, ang mga favorite yun ako ng mga brands. Kaya dali lang sila pangitaon at saka very affordable. Sabi na Maybelline. Okay? So, mo ni ato ang kwan nga na kay Wiki na gibutang sa atong sa atong face. Yan. So mga megs ang next na akong gamiton is dili siya Maybelline. Wala ko nakoy contour, pero napakita naman ako itong contour na ako sa Maybelline. So, lahi akong gamitan karon mga megs. Pasensya na lahi akong tingog kasi nakoy ubo. So, kaning mga megs, ang next is ang
Detail Makeover Contour and Blush Palette 4-in-1. So, nga gitawag siya na 4-in-1. 4-in-1. Na 6 man siya. Na siya contour, na siya duha ka contour nga mix, na ay bronzer, highlighter. Okay. Then blush. So, 1, 2, 3, 4. Tama. Blush, contour, highlighter, and blush, contour, highlighter, and bronzer. So, 4. Tama, 4-in-1. So, napalit na ako ini siya of 499 pesos mga mix. And then, dili nakalugi mga mix. Ako kayo. And then, 24 months siya bago siya mag-expire. And then, na siya bunny, meaning wala siya kita sa animal. So, cruelty-free. Ngayon siya mga mix. Kani siya, very nice. Dako. Then, with, nakaseal pa siya na siya cellophane. Nadali yung ingredients. Dili na siguro na kung basa ng ingredients. Kaya nadugayan ta. So, open na nato. Na siya contour. Na siya explanation or instruction on saan pag contour, pag bronze, pag blush, pag highlight. So, nadali yung mga tips. So, dili na ako basa ng mga mix. So, nakaseal din siya. Open na po nato siya another. Kani siya cellophane. So, ginahon na ito mga megs is kaning bronzer. So, i-bronze na ito ang face. Gamay lang. Na. Apang excess. Kaso lang, wala siya salamin. Okay lang mga megs. Balag wala yung salamin. Basta dako ang product. So, dili na ka magmahay. Bronzer. I-bronze na ito mga megs. Na siya yung light bronzer. Light contour ang color. And then, kani siya ang darker na color for the contour. Pili na ito itong forehead. Dari. Dapat hairline. Then after that mga megs, gamito na ito ang contour. So mag-contour na ta. Same brush na siguro gyapon akong gamiton. So kaning lighter na contour atong gamiton mga megs. Very ano kayo siya mga megs, pigmented. Mo dikit dahil yung color, yung contour. Okay mga megs, and then next is blush on. So, duha ka yung blush na siya'y kuan. Wala man siya mga names or name na shades, pero gani siya ang medyo may pagka-pinkish. Yung isa is medyo may pagka-peach. So, try na lang natin siguro yung pinkish una. So, swatch na ako siya sa inyo mga megs. Ano siya una, kani. Maklaro ba? Muna siya ang, isa niya ka-blush, yung ng color. And then the next blush, ang itong may pagka-peach, kani. Ano siya mga megs. So, bet na bet gihapon ng color. So, unahon na ito may pagka-pink. Maklaro ba siya mga megs? Hindi na po siya maklaro. Magaon na po na po. So, muna siya ang may pagka-pink. So, atong kanan, itabunan na ito aning isa. I-mix na ito aning isa kaning may pagka-peach. I-mix na naman ito, mix. Bahala nagbaga kaayo basta makita lang sa camera. Putok na putok pak na pak gihapon na itong amel sa itong blush on. So, i-try na ito contour akong ilong kaya you know, contour is life. Lifer. Kilay is life but contour is lifer. Sama na itong mga dagko kiwam. Muna siya mga megs. So ato ang irison gamay. Diba mga megs? Sorry kayo mga megs, kilain kakang tutunlan. So kani siya ang highlight. Ang megs, i-try nato siya. Kung iswatch sa inyo ang highlighter. So kani tapal na lang nato. Very nice ang highlighter mga megs. Okay, ibutan na to sa itong ilong. Siguro, sige, try na to. Dali na lang sa ito. Wow. Yun ang mga megs. Basta pagbutan pa lang ako, pag makaingon ako, wow, megs. Wow, yun na siya sa personal. Wow. Wow, ka mga megs. Wag na joke.
Medyo ano lang siya, powdery lang siya gamay. So, okay lang ang Korea Amex. Basta maayo ang product. So, okay yung mga Amex. Ganahan kay ko sa akong highlighter. Tanaw akong ilong. Nagsihag-sihag. So, apila na ito ang atuang dali, natin. So, mabaw sa atuang. So, may cheekbone ba na? Kung may tayo cheekbone. Doon ako mga Amex. Muna siya nga itong highlighter mga Amex. Sa personal, murag, ma-emphasize niya itong textured na skin na kay textured man kayo akong namuno. So, okay lang kung very poreless feel ka. Pero sama na ako na textured, murag na-emphasize niya. Pero nindot siya sa camera, maklaro siya kaaya itong highlighter. Pero dali, ano niya ako ang face na ako ang mga, mga textured. You know what I mean? Charm. Amex, so sa muna siya mga Amex. Ang na ito ang mata, inner eye. Sa inner tear duct. Yan. Or muta-muta for short. Yan. So, after that mga Amex, so, lumagan ako kung ang blush on kay you know naman. You know me mga Amex, pak na pak akong gusto nga makita gid sa ang iyang kuan. Yan. Mahala nagbaga kayo basta makita kayo dito. And after that mga Amex, mag-lipstick na ta. Kung gusto mag-lipstick karon, yes, gusto na kong green or blue. Yan. Sama sa akong mata. Ug sama sa akong sinina o sa akong t-shirt na blue. So, duha akong actually tulo. Asan itong isa na wala na ko. Tulo na ako dali tulo ka lipstick. Yani from BYS, blue ka ini siya Amex. And then kani duha ka green mali ni nara. From Maybelline, ang iyang price is $299. And then ang kaning sa BYS, nakalimot ako og pila Amex pero murag mas mahal yata ni gamay compared sa Maybelline. So, sige, I don't know kung tama ko Amex. Pero, best naman ni siya. $299 each. Akong gusto yung, saman. So, mag-ano lang siguro ko. Blue na lang siguro, no? Ang iyang color is, ano sa siya? Hindi na mabasa. Gunmetal. Ang isa is, Serpentine, Gunmetal. And then this one from BYS is ano yung shade? Wala ko nakita nga shade. Wala ko nakita nga shade. Max, basta kan siya blue. So siguro akong gamiton karon is the Gunmetal, kani blue. Max, gusto pa na ko i-keep ang iyang presyo para the next time is maano na ako sa inyo ha. Hindi ko makalimot. Pero wala na, tanggal na siya. So try na to, yung Gunmetal. Ang iyang shade, asa na po na ko ikuha din lang siguro Amex. Yan, very creamy. Yan. So try na to. Blue, mara siya ganang, dili siya blue actually. Mara siya green na, dark green. Siya yung shimmer, metallic. So, mga ni siya ang color na Gunmetal. Wala po siya mga Amex. Mga tag ko ni. Muna na tag November 1 pag pa. So, i-erase na lang siguro sa nakatry na ito ni upan. So, muna siya ang Gunmetal from Maybelline. Muna siya dark na blue and then green. Nag-mix siyang duha. So, try na to. Erase na ko mga Amex. Na siya mga glitters. So, gamit ko na to. Try na to ning isa kaning serpentine from Maybelline also. Yan siya mga Amex. So, ato iswatch tapad sa ano. So, muna siya green. Green yung color. Kani siyang Gunmetal and then kani ang serpentine. So, green ang serpentine. Very creamy siya, Amex. Muna
Mani siya ang serpentine. Green na green. So, try na pala ang last, ang katong sa BYS na wala ko kabalo sa shade. So, kanina po sa BYS, na blue gyapon siya, glittery gyapon. Pero lahi ang baho sa, ano siya, Crayola. Isok siya baho, kasi kaon pa sa baho niya. Kani siya, okay lang, may bilin din kayo ang humot niya, humot siya, pero kani mo na siya Crayola na kadila. Isok kayo siya ang baho. So, kanina lang siguro akong gamiton ng Amex, no? Kaya kakoy na si kuan mo na siya, na siya glitters, idoon ako. Mo siya ang kuan, blue na lipstick from BYS. Pareho kayo siya color sa kuang maka, no? Sa kuang mga eyeballs. So, sige mga Amex, mag-try tagutan. Ang paka-weird na lang ta Amex, no? Since nasugdan na natong weirdo atong lipstick. So, magamit ta ani, ano, eyeshadow. Mag-eyeshadow ko Amex, ito na lang siguro na ko kuan, tangan na to kuan para mapapang ko. Ang ato concealer from L'Oreal. Siguro green lang sa ako nahon doy sa kong green. Mag-green sa kanil sa atong crease for transition shade. Mo din siya ang ako ang kuan from Stila. Thank you, Ma'am Tien. Kay Ma'am Tien. Hatag yun sa ko. Thank you, Ma'am Tien. Green, hindi kayo siya maklaro ang green. Sige lang, ato siyang gumagano ng liwan niya. Green. So, after that, butangan nato siya blue. So, i-blue na to yung outer corner or outer V. So, kani siya from Stila, kani siya. And then, kani iya ang anak na siya, anak na may. Dili siya sa Stila. Ang iya is parang sa Makeup Revolution. Yeah. So, dito na to ni, kaning dark na blue. Kani siya, mag-akpong. Sa outer V. Damay na lang nato siya tibok diri. Damay nato siya. I don't know kung blue ba ang gawa sa camera, pero blue ni siya sa personal. Kanya ito yung gamit, kanin blue, very blue kanin. So, i-blend na to ang edges. And then, sa inner part, or dali sa sunod sa ito, dali sa itong hali ay sa center of our eye, eyelid, kani-kani ang ito. May pagka-silver.
then dali sa atong brow bone kaning white kini white. So mo siya kung gigamit sa ato ang center for eye, kani siyang sa brow bone kani may pagka white. Okay, mga megs, balik ko mga megs para magtaod lang ko sa akong false eyelash. Mga megs, nibalik na ko and mao na ni atong look for sa mga various products na atong gigamit. Na blue ang color, blue ang ako ang mata, blue ang akong, basta blue ang akong theme karon mga megs. Wala ka baloon sa akong ipangalan sa akong makeup karon, pero blue makeup. So mga megs, mo na siya iduon ako sa inyo. Mo siya megs, ang ato ang lipstick, ang atong sa mata nato. Muna akong eyeshadow nga gigamit, blue, green, and then iputangan ako siyang silver. And then ang ato ang gimix na ako ang ato ang duha ka color sa blush, ang peach at saka pink. And then ang ako ang lipstick is katong sa BYS na blue na shimmery. So muna siya mga next. Gusto gyapon ako akong makeup look karon, maski wala ko kabaloon sa akong ipangalan, pero nagustuhan ako siya. Pwede siya pang cosplay, pang November 1 or Halloween makeup tutorial advance. Ganahan ko mga megs. And then so muna siya look mga megs. And then I hope na nagustuhan ko ninyo nga ako ang makeup look karon. Wala ko kasi about weirdo makeup tutorial basta blue, pero maski weird ni siya mga megs, gusto na ko siya, gusto niya po na ko siya, diba? Kahit na usahay magpaka-weird ta, diba? Actually, diba, mga ako ang panalingan na nag-ang lipstick na blue because ang akong last time, akong akong bunso na anak is nag-lipstick sila blue. So, nangandam ang mother kasi wala po nakapalit og lipstick na blue that time. So, gigamit na po na lipstick is ang eyeshadow. So, karoon na ako yung lipstick na blue. And, yan, gusto na ko siya. Nag-shimmer siya. So, next. That's all for this video, and I hope nagustuhan ninyo maski very dili siya ordinary na makeup hindi na to siya magamit everyday, di ba? Unless kung weirdo ka, so magamit mo ni siya. Pero sa office dili ni siya advisable, di ba mga next? Pwede siguro ni pang mga cosplay, mga party look, ganang look for the Halloween. I don't know mga amex, basta wala ko kabaloon sa niyong look, basta I love it, I still like it, no? So mga amex, it's time na to ang atong mga products ka na igamit, atong i-review, atong i-rate. Okay? Ang siguro in order mga amex, kaya nagkatiblaag na. Okay lang pa silang mapunit. This one, okay siya mga amex, okay siya. Pero ang ako lang siguro makakuha na sa is for best din siya for oily for dry skin, mix normal to dry skin kani siya. Mas ma-recommend na ako isa sa mga dry skin. And then kaning maybe also nagustuhan ako. So kani siya i-rate na ko niya siya para lang sa akong self kay oily man ko. So magiging 4/5 lang ko mga megs kay dili ko sure kung magdugay ba ni siya sa ako ang face whole day na gamitin to sa gawas na oily skin ta. So 4/5 na siya mga megs. And then kani siya nagustuhan na ako siya, nadungagan ng coverage sa atong foundation. So kasi maganda siya two-way cake foundation, so naa siya coverage. So 5/5 ni siya mga megs. And then for my kaning detail makeover ng 4-in-1 contour, blush, highlight, and bronzer, 5/5. Nagustuhan niya siya na ako mga amex, maski nagwala siya salamin, pero dako kayo ang product or daghan nga product ang inyong magamit, so dugay pa ni siya kayo mahurot sa inyong mga amex. So like kayo nako ang kaning blush nagustuhan kayo nako ang blush, ang bronzer also, and also for the contour, ang highlighter nindot siya, mugwapo man siya at ang iyang kuan sa camera, kaso lang sa personal mura kung textured ang atong face or atong skin, murag ma-emphasize niya ang atong pagka-textured, pero nice hapon siya, diba? Nice siya ibutang din sa atong inner or tear duct and also sa atong nose or other parts sa ato ang nabong, pero ang sa diri banda murag dili kay nako kuan for the textured skin kay maklaro siya. And pero 5/5 hapon mga amex. And also sa pa ba akong gigamit? Ang akong lipstick. Maski weird ang yung mga colors amex, pero gusto kayo na weird ba ako, di ba amex?
5/5 gihapon siya para sa ako kani silang duha. Kaso kani siya baho siya og kuan. Di na ko siya ma-recommend kung sensitive kayo mo sa baho. Mura siya og Crayola, mura siya og kandila. Basta ang yang baho is kuan siya naga-over ano kay siya. Mas tawag ana, basta sobra ang yang baho. Yan, pero kani siya okay, very okay yung smell mo na ng mga Maybelline na products gyud, di ba kabalo naman to sa Maybelline na lipsticks. Ang yang kuan mo gyapon ni siya ang yang baho. Pero kani siya okay lang kay dili ko sensitive kayo sa baho, pero para sa mga sensitive, hindi na ko ni ma-recommend sa inyo. Pero 5/5 kay ganahan ko sa iyang glitters, na siya glitters. Yan. And also, sa ito muna tayo yung akong nagamit sa inyong mga Megs. Wala naman siguro. Actually, nagamit eh. Kani siya, nagpalit ko. Di ba, mamay siya akong favorite sa akong pangkilay na blue. Pero, ang akong nagamit sa akong kuan, pang white lining, or sa ilalim sa tuwang, sa tawag ani, diri. Basta kani sa ilalim sa atong mata. Kani siya, black magod siya ang color. Kaso wala siya retractable. So, with ano lang siya, na siya yung ani na, mga pencil, gid siya na itaso na to siya. Pero, 5/5 pa rin siya guys. And for my mga eyeshadow, kani siya. Actually, gimix lang nako silang duha. Kani siya, gikuha lang nako ang color green din ni. Naman siya green din ni. Gibutan nako sa akong transition shade, and then mas daghan ko gigamit din ni ang kaning blue, kaning silver, gibutan nako sa tunga, and then kaning murag white na gamay gibutan nako siya sa ako ang brow bone. So kani sila, of course 5/5 gyapon mga Megs. Very nice, very kung nakay mga magdula-dula ka og mga eyeshadows kay daghan kag mapili colors, no, or gusto ka kung nakay ma-event yan lahi nga look ay mo mahimo ani nga eyeshadows. So 5/5 mga Megs. And then also, wala na, okay, last na siguro niya Megs, no? So, kani ang gigamit for sa ako ang mata, sa ako ang pilok, ang kaning Hyper Curl Volume Express, Maybelline ni siya, Megs. So, kung nangita mo og barato na mascara na nindot, ang quality is kani siya. Ano siya? Wala siyang open. Tag 199 pesos only, Megs. Murang-mura, barato kaayo, and gwapo yung quality. Okay? So, that's all mga Megs. Kato lang siguro ako ma-share sa inyo for this makeup tutorial na blue. Ang theme is blue. So, I love my look for today, and kung nagustuhan po ninyo mga Megs. And please, thank you sa mga subscribers na ako, and I hope na mag-subscribe niyo po mga Megs sa mga bago sa ako ang channel. I hope na mag-subscribe mo, and also i-like ninyo and share, and also i-comment ninyo kung sa inyong thoughts, kung sa inyong gusto ipa-review sa kuha, and kung nagustuhan mo ninyo akong look. And also mga Megs, please hit the notification bell para ma-notify mo every time may na-upload ko o bagong video. So please click lang naman na si bell ng gamay din ang mga Megs, tapad diyata na sa subscribe sa naman kung namin makita ng bell, pakipindot para ma-notify mo. Okay, that's all mga Megs, and thank you, and have a good night. Gabiin ng mga Megs, it's already 10 o'clock in the evening na. So tomorrow also na natay work. So good night na Megs, and I hope na magkita-kita ta sa next video, and please be humble, stay humble, stay kind, and stay happy. Be happy always mga Megs, and thank you, and God bless us all mga Megs. Bye!